Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yung Doc Gigi Sunga. Alright, so bago tayo mag-start, papasalamat muna tayo kay Ma'am Elenita Sikat from Ireland. Alright, nagpadala ng mga t-shirt tsaka ng cup. Maraming salamat po, Ma'am. Thank you very much from the bottom of my heart. Alright, doon sa lahat ng mga gustong magnegosyo, meron po tayong isang deliver na nagpapabenta po ng kanyang freezer delivery van. Right? So, ayan, nakita niyo po yung picture dyan. So, for only 850,000. Taga Laguna po si Tita V. Yan. So, yung may mga negosyo ng frozen food, nagde-deliver from one point to another point in Luzon. Okay? So, yan. Pwede po kayong mag-avail. If you are interested, tawagan mo ako 0939-525-4311. So, isang delivery van, 850,000 lang po yan. Okay? So, tawagan na po if you're interested or if you want to start your own business ng frozen goods po. So, para makapag-deliver ka mula dyan sa kinaroroonan mo to any point of Luzon. Okay? And I understand, parang free din po ang mga creators niyan. Parang mga lalagyan po ata. So, free na rin yan. Kasama na rin po yan. Okay? Again, freezer delivery van. Ayan. So, tawag ka lang. Ulit natin. 0939-525-4311. Alright. So, thank you very much, delivers. Enjoy the rest of the day. Ayan. Let's go, let's go.